Ini dang istorya mga kanduang mag-amigo. Ayan. Dayokot na mag-amigo. Ang saro da pong amigo mga pangga, si saro da pilay. Si saro da buta. Dahil da nakakahiling. Ngunyan may bright idea da si pilay. Si padi niyang pilay. May bright idea ngaya padi. Tamang-tama ngaya padi. Pilay ngaya ako, tapos ika ngaya buta. Ano daw nga pwede kong mag-join force nga kita ngali ngayon, di ba? Ano daw nga kung baktuton mo nga ako pa dita, pilay nga ako, ika nga buta, baktuton mo nga ako, paasanon, itong alsahon, ako nga pa diyan magiging mong mata, ika man nga pa diyan magiging kong bitis. Mga bright idea. Di nagtugot man da, so buta mga pangga. Di nagtugot man, ay sige, pwede man nga problema, babaktutunta ka nga, basta nga, tindihan mo nga paghiling mo nga, tabaka ko na ma-secure kita, di mapadapla kita. Maka mag-burukang-bukang kita digdi. Ngunyan, di yun na, pigbaktot na daan ni Buta, si Pilay, di burubaktot na daan, naglalakaw na daan sa doa, mabalyo da sindang salog mga pangga. Mabal yung salog, so magpadi. Ngunyan, sabi da kay itong ni Pilay, halat mo na ngayon pa di, tamabal yung ngayon kitang salog, nahihiling ko ngayon, may salog ngayon kitang agihan. Luway-luway lang ngayon, tabaka kung mapadali na kita digdi malumot pati ngayon, mga gapo digdi, hirak man sa tuya. Luway-luway lang. Ngunyan, pinapundo daan ni Pilay, ibang nakakahiling. Halat mo na ngayon pa di, stop mo na ngayon, stop. Nagapot man si Buta, tanong ngayon pa di, halat mo nga pa dito, may nagkakarigos nga di sa salog nga ya. May nagkakarigos. Sabi na ni Buta mga pangga, garo nga pa di aram ko na nga, sigurado nga pa di mga babae nga nagkakarigos. Nagngalas da si Pilay. Paano mo nga pa di naaraman na mga babae nga nagkakarigos nga di sa salog? Ang sabi da ni Buta, ay, ako pa di. Buta lang nga ako. Pero bako man niya akong manhid. Namamati ko ngayon may nagbubukol-bukol ngayon sa sakuyang likodan. May nagtatambo pa di sa likod ko. Risak ko na yan. May tumor sa likod. May nagtutusok. Duman na rin sa nibuta na mga babae pala so nagkakarigos. Kaya, ang mga senses talaga, nagagara na yung gabos.